Magandang umaga, GCF. Andito tayo upang pag-aralan natin muli ang salita ng Panginoon. And salamat na ang Panginoon ay nag-iingat sa bawat isa sa atin. At nawa, you are enjoying, you are being blessed by the Lord in your own homes, together with your families. Isang linggo, from Monday up to Saturday, we were looking at Daniel chapter 6. And I hope nag-i-enjoy kayo, walang nagsawa sa inyo na araw-araw Daniel chapter 6 ang tinitingnan natin sa ating family altar, family devotion, and to conclude our study on Daniel chapter 6, ito po ngayong umaga, itong araw na ito, in our worship service, we go back again to Daniel chapter 6. And I have entitled our message as interruption. Interruption. What do you do when somebody interrupts you? According to Merriam-Webster, interruption is the act of interrupting something or someone or the state of being interrupted. Okay? Ito po ay halimbawa, ikaw ay may ginagawa at biglang may kumatok o nag-doorbell sa inyong bahay o maari may tumawag sa inyong cellphone. Nagkaroon ka ng pagitan na kung saan hindi mo na ipagpapatuloy ang inyong gawain. Itong COVID-19, tayo ay na-quarantine, napatigil ang ating pag-uupisina, napatigil ang ating negosyo, napatigil ang ating mga routine, ang regular nating ginagawa. Sa buhay ni Daniel, ganun din po. The other definition of interruption, number 2, is something that causes stoppage or break in the continuity or of something. Yun yung sinasabi ko na tayo ay nabubuhay sa routine. Like some of us, magising ng umaga, as early as 5 o'clock, take the first bus or take the first jeep to the office, or yung ilan sa atin ay babiyahe papunta ng Maynila. And then all of a sudden, itong quarantine na ito, itong COVID-19, tayo ay napatigil. There was a stoppage. There was a break in the continuity. And so, it was so as in the life of Daniel as well. So, interruption, when the unexpected happens, what do you do? Hindi mo inaasahan. Nangyari. O may naganap. Anong gagawin mo? Or what do you do when life takes an unplanned detour? Anong gagawin mo kung bigla ang buhay ay may mga kaganapan, may mga nangyayari? Yun nga sinasabi nila na life happens. So what do we do? So for this morning, we look at the life of Daniel. Interruption is God's invitation. It is God inviting us to see Him all around us in the lives of others, in our conversations, in our serving of those in need, in learning what He is teaching us at the moment. Ito ay paanyaya, pagtawag ng Panginoon na tayo ay lumapit sa Kanya, na kung saan higit natin at mas malalim natin siya makikita, matutunan natin kung ano ang mga nais niyang ituro sa atin. What is God teaching us? What should we be learning at this point in life where there is an interruption, where God has interrupted the routine that we have been doing? So, the first question, I have 3 questions. 3 katanungan itong aral natin sa Daniel 6 ngayong araw. Ang unang katanungan, pag may interruption or mangyari itong kaganapan, ang pagputol ng routine, ng pagpapatuloy natin ng ating dapat ginagawa. Ang unang katanungan na tatanungin natin sa ating sarili ay is this:
No? Are we living life's purpose? Are we living life's purpose? So, ito ang tanong na kung saan, no? Tatanungin natin ang ating sarili, nabubuhay ba ako sa layunin ng buhay na dapat ako mamumuhay? O itong buhay ko ba ay kung ano-ano na lang ang gagawin ko dahil hindi ko alam ang layunin sa buhay? Si Daniel, kung ating titingnan, in Daniel chapter 6, siya ay pinili ng hari at kung saan tatlo sila na gobernador o tatlo sila na namuno doon, administrator. And Daniel was one of them dahil kilala siya ng hari at binigyan siya ng mataas na katungkulan. And so, Daniel was so distinguished. We could read in verse 3. Now, Daniel was so distinguished himself among the administrators and the satraps by his exceptional qualities that the king planned to set him over the whole kingdom. Iba ang buhay ni Daniel. Iba ang layunin ni Daniel sa buhay. Ang posisyon ay nakamit niya dahil sa kanyang pamumuhay. Ang promosyon ay binigay sa kanya ng hari dahil sa kanyang pagpapatuloy ng layunin niya sa buhay. Now, ano ang layunin ni Daniel sa buhay? Okay? Daniel lived his life of purpose. What do we mean by this? Kung ating balikan ang Daniel chapter 1 verse 8, bata pa si Daniel noon. And according to history, according to some commentators, ang sinasabi nila, Daniel was about 12 to 15 years old when he was taken captive from Jerusalem to Babylon. Kasama ang kanyang mga kaibigan, kasama ang ilang mga anak ng mga Hudyo, ay sila ay nagiging bihag at dinala sa Babylon. And bata pa siya. At nung dumating sila sa Babylon, sila ay dapat papakainin ng pagkain ng hari. Ngunit si Daniel, anong sabi niya? Siya ay tumayo sa kanyang conviction, siya ay tumayo sa kanyang paniniwala. At si Daniel, as we could read there, he lived his life with that purpose. He purposed in his heart not to defile himself with the king's meat. Anong ibig sabihin nito? Si Daniel, bata pa, may conviction na. Si Daniel, bata pa, may takot sa Panginoon, kilala ang Panginoon, at alam niya na siya dapat ay mamuhay para sa Panginoon. At alam po natin, si Daniel, 70 taon, his whole 70 years, siya ay nanungkulan sa 4 na hari ng Babylon. At ang kanyang buhay ay isang halimbawa, ang kanyang buhay isang napakagandang buhay. It was a life of integrity, it was a life of character, and Daniel lived that kind of life all throughout. So ano makikita natin? Daniel understood that he has to live his life for the glory of God. Naunawaan ni Daniel na ang kanyang buhay at dapat na siya'y mamumuhay para sa kaluwalhatian ng Panginoon. Na wala ng ibang hahabulin pa, na wala ng ibang nanaisin pa sa buhay, kundi ang kaluwalhatian ng Panginoon. So we could read here. Daniel did not change or compromise the normal course of his devotions, nor did he alter the content of his devotions. He continues to give thanks unto the Lord his God. Daniel exercised his devotion to God with unwavering faithfulness. Pagpapatuloy, tuloy-tuloy,
nagpapatuloy na katapatan sa Panginoon. Anong sabi ng 1 Corinthians 10:31? Ano dapat ang layunin natin sa buhay? 1 Corinthians 10:31, mabasa po natin. Whether therefore ye eat or drink or whatsoever you do, do all to the glory of God. Malaki ang pangungusap ng interruption na ito, yung pagputol ng ating mga ginagawa upang tawagin ang ating pansin kung paano tayo namumuhay. Kung paano na natin ginagamit ang ating mga oras. Paano na natin ginagawa ang ating mga araw-araw na ginagawa. Nakalimutan na ba natin ang Panginoon? Nakalimutan na ba natin ang tunay na layunin ng buhay? Kaya nga nagkaroon ng interruption, nagkaroon ng paghahadlang na ito upang tawagin ang ating pansin. Maaaring marami sa atin ay nabulag ng kung ano-anong mga hinahabol natin sa buhay. Maari tayo ay nagkaroon ng mga kagustuhan sa buhay at ito na yung hinahabol natin. Kinikwento ng isa kong kaibigan na some of those who were in China, na-realize nila na ang pera ay walang kahalagahan. Totoo naman. No? Kung malubha na itong sakit at tayo ay tinamaan, anong magagawa ng pera? Ang kalusugan ay hindi natin mabibili. Ang oras sa ating pamilya ay hindi natin mababayaran. Mga bagay sa buhay na hindi nabibili ng pera, dito natin ngayon nare-realize, dito natin ngayon nauunawaan. Dahil there was an interruption. And so, Daniel understood, naunawaan ni Daniel na ang buhay dapat ay ipamumuhay para sa Panginoon. That's why we can read in the Westminster Shorter Catechism, there's the question there. What is the question? What is the chief end of man? And many of us know the answer. Man's chief end is to glorify God and to enjoy Him forever. The purpose in life is what? Is to glorify God and to enjoy Him forever. That's the purpose of life. John Piper, in his own interpretation of this or his own understanding of the purpose in life. Anong sabi ni John Piper? We can read it. The great business of life is what? Is to glorify God by enjoying Him forever. Ang layunin sa buhay ay ang paglapit natin sa Panginoon, ang pagkakakilala natin sa Panginoon, ang ating devotion sa Panginoon, ang ating intimacy sa Panginoon, the relationship that we have with God, the most important thing of all. Why? Because an interruption like this, what happens to us? We go back to God. Diba? Wala tayong magawa. And so, anong gagawin natin? Balik tayo sa Panginoon at manawagan tayo sa Panginoon at dito natin nakikita ang kahalagahan ng Panginoon sa buhay. Na ang Panginoon pala ang kailangan natin. Yes, kailangan natin pera. Kailangan natin magnegosyo. Kailangan natin maghanap buhay. Ngunit, the first and foremost, the number one priority of our lives should be is that we should go back to God. Dito sa GCF, ano ang purpose ng ating church? Ito po yung ating motto dito sa GCF. Know Christ and make Him known. That is the purpose of life. Ganun din siya.
Ito din ang layunin ng buhay natin. Na lalo tayong magiging intimate sa Panginoon. Lalo tayong mapapalapit sa Panginoon. Lalo nating kilalanin at Panginoon. At ipahayag natin ang ating pagkakilala sa Panginoon. So Daniel, makikita po natin, looking at the next verses here, okay? Makikita natin in verse 5. Finally, this man said, we will never find any basis for charges against this man Daniel unless it has something to do with the law of God. Which means that Daniel purposed to glorify God, to obey the words, the laws of God. So an interruption like this would make us to ask ourselves, am I living my life for the right purpose? Am I living my life for the purpose to which God have made me, which is to glorify Him and to grow in my relationship with Him? Maaari, nagtatanong ka, ano ba, paano ko makilala ang Panginoon? Una sa lahat, kilalanin mo siya bilang Panginoon, Diyos, at tagapagligtas ng iyong buhay. Ang ating relasyon ay nasira nung ang tao ay nagkasala. Napalayo ang tao sa Panginoon. Ngunit ang Panginoon hinahabol ang bawat isa sa atin. Ibinigay ang kanyang bugtong na anak na siyang mababasa natin. Maraming nakaka-memorize nito in John 3:16, 1:3:16, na kung saan ganun na lamang, gayon na lamang ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Ibinigay ang kanyang bugtong na anak na kung sino ang sumampalataya sa kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. At yan ang nais ng Panginoon, na mag-umpisa ka, kilalanin mo siya, tanggapin mo siya na iyong tagapagligtas at Panginoon ng buhay. At sa ganoon, ikaw ay magkaroon ng relasyon sa Panginoon at ipamumuhay natin ang ating buhay sa kaluwalhatian ng Panginoon, which is the life's purpose, which is yun din yung halimbawa na ipinakita sa atin. The example that Daniel have showed us here in Daniel 6. He lived for the glory of God. He lived to fulfill the Word of God. And so, the next question, okay? So if there is an interruption, or pag nahahadlangan, or hindi natin maipagpapatuloy ang ating ginagawa, ano yung unang katanungan? Unang katanungan is, nabubuhay ba ako sa layunin na dapat ako mamumuhay? Pangalawa po na tanong ay, saan ako tumitingin upang humingi ng tulong? It deals with our perspective. The first one deals with our purpose. The second one deals with our perspective, which is, where are we looking at for help? Where do we go? Where do we run to for help? And so in the life of Daniel, there was an interruption. Okay? Ang sabi nga nila, Daniel chapter 6 is made up of liars, laws, or mga batas, lions, and laws. Ibig sabihin, itong mga sinungaling ay gumawa ng batas upang parusahan ng mga leyon at doon sila ay naubos. But for Daniel, siya ang naging biktima dito. He was falsely accused, or not falsely accused, I would say, but he was rightly accused. Dahil tama po yung nakita ng mga tao sa kanya na kung saan siya ay nagpapatuloy na naninilbihan sa Panginoon, nabubuhay para sa Panginoon, sa layunin ng Panginoon. So, saan tumingin si Daniel upang humingi ng tulong? Napag-aralan po natin yan within this week, these past days. Gumawa sila ng batas na hindi mababago, na ang hari lamang ang sambahin. Ngunit si Daniel, sinamba niya ang tunay na Diyos. Sinamba niya ang tunay na Panginoon. At anong kaparusahan? Ilagay o itapon sa yungib ng mga leyon. Kung ikaw at ako, si Daniel,
Ano kaya ang gagawin natin? Maalala ko yung kwento nung isang pastor na kung saan may pagsubok na dumating sa buhay. No? At yung tao na sinubukan, no? Kung ano-ano mga Diyos-Diyosan ang kinuha niya. No? Tinawag niya itong Diyos-Diyosan, tinawag niya itong Diyos-Diyosan, tinawag niya itong Diyos-Diyosan. No? Kumuha pa siya. No? At marami siyang tinawag. No? Na kung saan, diyan makikita natin na hindi ba natin kilala ang Panginoon? Hindi ba sapat ang Panginoon upang tawagin natin? At kung saan pa tayo tatawag? O kung ano-ano pa yung kukunin natin upang tawagin natin? Si Daniel, nung nangyari yun, hindi siya natina. In verse 10, we could read here, now when Daniel learned that the decree had been published, he went home to his upstairs room with the windows open toward Jerusalem. 3 times a day, he got down on his knees and he prayed, giving thanks to his God, just as he had done before. Walang pagbabago. Ang hindi sumamba sa hari, itatapon sa mga leon. Si Daniel, magpapatuloy ako sa pagsamba sa aking Panginoon. Magpapatuloy ako sa aking paglilingkod sa aking Panginoon. Magpapatuloy ako na mananalangin sa aking Panginoon. Hindi niya nilapitan yung mga gumawa ng batas at pwede ba nating hilutin to o pwede ba nating ayusin to? Hindi rin ginawa ni Daniel na, 30 days lang naman ito. So, pwede akong magsamba-sambahan lang muna sa hari para hindi ako maitapon sa mga leon. And he never compromised. Hindi nagbago po ang kanyang conviction sa Panginoon. If you would Google it, may isang pangyayari doon sa India na kung saan sa isang village na iba ang pananampalataya nila. Mayroong siyam na pamilya na kung saan ang Panginoon ang kanilang sinasamba, ang Panginoon ang kanilang pinaniniwalaan. At sila ay inusig. Makalipas ng ilang buwan, sa siyam, 7 ang tumalikod sa Panginoon dahil natatakot sila sa patuloy na pag-uusig doon sa kanilang baryo o kanilang barangay. Naiwan 2 pamilya. Yung isang pamilya, kinuha ng ibang pananampalataya ang mag-asawa. Nilagay sa isang malamig na pan, na bahagi ng tubig, no? Or maaring nilulusungan ng kalabaw. Doon sila itinapon at pinabayaan. Pinainom pa sila ng maduming tubig. At habang nandun sila, sumisigaw yung mga tao sa kanilang paligid, you give up your faith. Tumigil na kayo sa pagpatuloy ng inyong pananampalataya. Sumama kayo sa amin. Kung hindi, papatayin namin kayo. Anong sabi ng mag-asawa? Magpapatuloy kami na magsasamba sa tunay na Diyos kahit napatayin ninyo kami. At alam po ninyo, yung lalaki na matay in that cold pond where he was left to suffer. The wife survived. Sa ibang bahagi ng mundo, yung iba, marami, ay inuusig sa kanilang pananampalataya. Ngunit dito naman natin makikita na marami sa mga kapatiran natin na nakakilala sa Panginoon ay hindi tumitigil. They never give up. They continue to trust in the Lord. They continue to have faith in the Lord. Hindi ko lang alam kung tayo ang nasa kanilang kalagayan. How many of us would compromise? How many of us would give up?
But Daniel, he knows. Si Daniel, alam niya kung saan siya tatawag, kung saan siya lalapit, kung sino ang hingian niya ng tulong. So sa pagkakataon na kung saan may hadlang, may interruption, saan ka tumitingin? Tumitingin ka sa eskaparate mo, tumitingin ka sa rep mo na, marami ako ulam, marami ako. Nakakalungkot. Kasi madadaanan mo sa kalsada ang haba ng pila, papasok sa palengke, papasok sa supermarket, papasok sa butika. Nakapila ang mga tao. Maaaring iba magtitingin sa atin, ay, kahit tumagal to, marami akong stock dyan. Hindi. Tumingin tayo sa Panginoon na siya ang ating tagapagtulong. Kaya nga sabi, dito nakita ng hari in verse 16. So the king gave order, wala magawa ang hari. Kaibigan niya si Daniel, ngunit napirmahan niya, hindi mababago yung batas, itapon si Daniel sa mga leon. Wala siyang magawa. But nakita ng hari na ang Diyos ni Daniel, ano sabi niya? May your God whom you serve continually rescue you. Nakita ng hari na ang Panginoon ni Daniel ay patuloy siyang iniingatan, patuloy siyang sinasagip. Ito ay paalala sa atin lahat ng Panginoon na ating pinaglilingkuran, ang Panginoon na ating sinasamba, ang Panginoon na kilala mo. Siya ang patuloy na magsasagip sa iyo, siya ang patuloy na tutulong sa iyo. Ano man ang pinagdadaanan mo ngayon, maaari sabihin mo, matagal na itong sakit na meron ako. O matagal na itong pangangailangan sa buhay na ito. O matagal na itong financial crisis na ito na hinaharap ko. O matagal na itong problema sa loob ng tahanan namin. O matagal na itong kabigatan na kinakarga ko sa aking buhay. Maybe you have that question, or maybe you're worried or anxious about it. This is a reminder for us today that the God that Daniel served is the same God who will rescue you, who will deliver you, who will help you. Ang tawag nila dito, it was the lions in Daniel's den. Why? Because Daniel was rescued. Okay, may batas na ginawa, hindi na mababago, itatapon ako sa mga leon. Ako ay may tiwala at buo ang aking kalooban that the God whom I serve, that the God that I live for, will rescue me. This reminds us of this verse here in Daniel chapter 17. A stone was brought and placed over the mouth of the den, and the king sealed it with his own signet ring. Sinarado, at hindi lang yun, pati yung singsing ng iba. Bakit? Upang walang magbubukas. Patunay na yan po ay sinarado ng hari at wala ni sino pang makapangyarihan ang pwedeng magbukas niya. So, anong nangyari? Umuwi ang hari sa kanyang palasyo. Daniel was left in the lion's den. And, anong nangyari? Ang hari hindi makatulog. Si Daniel ay nakakatulog kasama ang mga leon. So, ang tanong dito sa punto na ito, where do you fix your eyes on? Kanino ka tumitingin? Kanino ka humihingi ng tulong? Kung may interruption na nangyayari sa buhay. And so this reminds us in Hebrews 13, chapter 5 and 6. If we could read this, make sure that your character is free from the love of money, being content with what you have, for He Himself has said. Anong sabi ng Panginoon? I will never desert you, nor will I ever forsake you. And in verse 6, so that we can confidently say, the Lord is my helper, I will not be afraid. What will man do to me? This was the conviction of Daniel. This was in the heart of Daniel. Na kung saan, yes, there's a law, I will trust God. Why? Because
The Lord is my helper. I will not be afraid what man can do to me. If your conviction, if your relationship with the Lord is sure and secure, you can embrace this truth and you can tell yourself that God will be with me because He said so. He will never desert me. He will never forsake me. Ganon, ang Panginoon, hindi niya tayo iiwanan, hindi niya tayo pababayaan. Siya ay tutulong sa atin. This brings us to Psalm 121 here. Basahin po natin, I will lift up my eyes to the hills, from where does my help come from? My help comes from the Lord who made heaven and earth. My help comes from the Lord who made heaven and earth. He will not let your foot to be moved. He who keeps you will not slumber. Behold, he who keeps Israel will neither slumber nor sleep. The Lord is your keeper. The Lord is your shade on your right hand. Yan ang paniwala, yan ang katotohanan na dapat nating yakapin sa ating buhay, na ang Panginoon ang siyang tutulong sa atin at hindi niya tayo pababayaan. This was the testimony of David. He looked to God for help. And so, reminds us also in Isaiah 26 verse 3. Ano sabi dito? You will keep in perfect peace all who trust in you, all whose thoughts are fixed on you. Ibig sabihin, may kapanatagan ako, I have peace, I am comforted, I will not be anxious, I will not be rattled, I will not panic because I trust God. So, things like this, like the intervention of this COVID-19, where do we look for help? Who do we look to? It is God. It is God who will help us and we can have peace. May kapanatagan tayo. And so, this brings us to the third thing here. What is the third thing? The first question is, do you live life's purpose? The second is, where do you look at? The plan or the purpose, the perspective, and now this brings us to the plan. So, do we see the hand of God? God's plan. For Daniel, he did not worry. He was not anxious. He did not panic. He did not cry, injustice. No. Hindi niya ginawa. Kundi siya ay sumunod sa kung anong utos ng hari. Nilagay siya sa yungib ng mga leon. Ngunit dito, alam niya na ang kamay ng Panginoon ang mag-iingat sa kanya. Alam niya na ang kamay ng Panginoon ang mahahawak sa kanya. Believer, mananampalataya, kung ikaw at ako ay may relasyon sa Panginoon, hinahawakan tayo ng Panginoon, iingatan tayo ng Panginoon, kahit na hindi natin nakikita ang kanyang mga kamay. Maari ang ilan sa atin ay magko-question, right? Some of us will question. Anong tanong natin? Kung iniingatan ako ng Panginoon, bakit ako nagkaroon ng sakit na ito? Or, kung iniingatan ako ng Panginoon, bakit nangyari sa pamilya namin ito? The same thing, ganun din kay Daniel. Tama ang kanyang buhay, sinusunod niya ang Panginoon, namumuhay siya para sa Panginoon. Ngunit anong nangyari sa kanya? What did he get in return? So ganun din minsan ang tanong natin, Lord, what did I do to deserve this? Bakit nangyari sa akin to? And I've been praying every day for a pastor friend of mine na dinala sa PGH. He was a PUM.
a person under medication because of this interruption, because of this COVID-19. So the family could question, Lord, he was serving you, he was faithful to you. Why is this happening to him? Actually, with our own eyes, we cannot see the hand of God. We cannot explain things. The same with Daniel. Lord, bakit ako tinapon dito? Bakit? Dahil ang Panginoon ay may plano. God has a plan. And so what do we see here? At the first light of dawn, the king got up, hurried to the lion's den. When he came near the den, he called to Daniel in an anguished voice. Daniel, servant of the living God, has your God whom you serve continually been able to rescue you from the lions? Daniel was thrown into the lions, but God has a plan, and that was to save him. Which, yung plano na yun ay nangusap sa puso at buhay ng hari. Na kung saan yung plano na yon na maari hindi naintindihan ni Daniel. No? I'll be thrown to the lions. Maybe the lions will eat me up. Maybe I'll be dead. This is it. No? But Daniel had that firmness in his heart that his God will take care of him. Andun ang paniniwala, nandun ang pananampalataya na ingatan siya ng Panginoon. At anong nangyari? Totoo nga, iningatan siya ng Panginoon. Minsan, dumadaan tayo sa mga pagsubok ng buhay at anong gusto nating mangyari na malampasan natin ito. Okay lang, that's natural. Dumating itong interruption sa buhay natin, ano gusto natin dito? Na hindi tayo magkasakit, na hindi tayo maapektuhan ito. Which is the natural reaction here. Pero, mas maganda kung hindi na tayo naapektuhan, hindi na tayo nagkasakit, pero mas lumalim ang ating pagkakilala sa Panginoon. Mas nagkaroon tayo ng tiwala sa Panginoon. Mas napaigting ang ating pananampalataya sa Panginoon. And so, the king, when he went there, Daniel has to tell him, my God sent his angel and he shut the mouth of the lions. And when Daniel was lifted from the den, nung inahon si Daniel, ni galos, ni sugat, walang nangyari. Walang nakita. Bakit? Anong makikita natin dito? Paano nailigtas si Daniel? No? Because he trusted in his God. How was Daniel delivered? Not because he was able to tame the lions. How was Daniel delivered? Not because he was able to speak to the lions like a lion whisperer. Daniel was delivered because he looked to the maker, creator of the lions. And it was the king, the creator, who took care of it. So what was God's plan? God's plan was this. Okay, Daniel, you have to go through this interruption. Daniel, you have to go through this trial. Daniel, you have to go through this threat. But I have a bigger plan. At anong plano ng Panginoon? Makikita natin. We must be ready to allow ourselves to be interrupted by God. As sabi ni Dietrich Bonhoeffer, we must not assume that our schedule is our own to manage, but allow it to be rearranged by God. So maari dumadaan tayo sa pagsubok, maari dumadaan tayo sa interruption na ito. At hindi natin nakikita ang kamay ng Panginoon na binabago, nire-rearrange ang mga kaganapan sa buhay natin. Minsan umiiyak tayo, minsan ayaw natin tanggapin ang mga nangyayari sa buhay natin. But God, He has good plans for us, which takes us to
that portion there where the king made a declaration. Anong declaration ng hari dito? The king issued a decree that in every part of his kingdom, he said, for he is the living God and he endures forever. His kingdom will not be destroyed. His dominion will never end. Nakilala ng hari ang Panginoon ni Daniel. Sabi niya, no? I issue a decree in every part of my kingdom. Lahat ng kaharian ko, kilalanin ninyo. Be sure that you get to know the king of Daniel's life, the God of Daniel's life. He is a king that is far greater than I am. Yun ang testimony hari dito. And so, what happened? We could read here. So Daniel prospered during the reign of Darius and the reign of Cyrus the Persian. So maaari, dumadaan tayo sa pagsubok, dumadaan tayo sa kahirapan, dumadaan tayo sa pasakit, dumadaan tayo sa mga interruption na nangyayari sa buhay natin. Just like where we are right now. And we don't see the hand of God. We don't see how God operates. But you know what? To further explain that, God never moves without purpose or plan. Isang lumang awitin na naalala ko, God never moves without purpose or plan when trying His servant and molding the man. Why? As early as 150 years before, si Cyrus ay binanggit na sa Jeremiah 29. Okay? Si Isaiah nagbanggit din kay King Cyrus. Kung ating balikan, no? Makikita natin the reign of Darius and the reign of Cyrus the Persian. Okay? Kaganapan ito sa buhay ni Daniel. Pero bago pa ito nangyari, mahigit 100 taon, binanggit na ni Jeremiah, binanggit na ni Isaiah, at binanggit din ni Ezra si Cyrus. Ezra, ang pagbanggit dito ay ito na po yung fulfillment. Anong sinasabi dito? Sa mga sulat ng mga naunang propeta, like Isaiah and Jeremiah, they already have prophesied that a King Cyrus, because of the disobedience of the children of Israel, ang hindi pagsunod ng mga Israelites, ang hindi pagsunod ng mga tao ng Panginoon na ito sa Kanya, sila ay magiging bihag. At nangyari na sila ay nilusob, binihag. At doon din binanggit ng mga propeta na ito na 70 taon ang mangyayari bago sila ibalik. At ibalik sila sa magitan ng pamumuno ni King Cyrus. Do you see the hand of God? More than 100 years. Tayo, human as we are, we see the micro. But God sees the macro. So maybe you would say na, Lord, ano to? Ang hirap nito. Okay? And you would question God. That's because we don't see the hand of God. God is moving. God has a plan. Hindi ko alam kung anong plano ng Panginoon dito sa nangyayari na ito sa atin. But let's trust Him. He has a plan. And He has the best plan for His children. Maybe the plan of God for you and me is that we get to know Him more. We get to be closer to Him. We get to depend on Him. Not on the things that we have, not on the things that we pursue in life. And live life according to its purpose, which is to glorify God 24/7. Maaari siguro yun ang balak, ang plano ng Panginoon. Hindi ko alam kung ano ang pangungusap ng Panginoon sa iyo, pero ang Panginoon, dito makikita natin sa buhay ni Daniel, may plano. Mas malaking plano. Maaari nakikita natin ay yung yungib ng leon hanggang doon lang. Pero ang nakikita ng Panginoon, pagkatapos nito, it's like after a year or two, pagkatapos ng 1 o 2 taon dito,
naganap ang sinabi ni Ezra na 70 taon bumalik ang mga Israelites sa kanilang lugar. At dito, sino ang nagpatayo, sino ang gumastos, sino ang tumulong sa kanila upang maiayos muli ang Israel at this time? Si King Cyrus, na kung saan si Daniel ay nanungkulan. So maaari, dumaan tayo sa pagsubok, gagamitin ng Panginoon yan upang mas marami pa ang pagpapalain. Maaari, dumaan tayo sa interruption na ito, gagamitin ito ng Panginoon sa higit pa na pagpapala na mangyayari sa buhay natin. Because God has a plan. And so, if there is an interruption, what do you do? Are you living your life's purpose? Do you look to God for help? Do you see the plan, the hand of God? Nakikita ba natin ang kamay ng Panginoon? And so, I hope we would learn from the life of Daniel that let's live our lives purpose. Pamumuhay natin ang buhay natin sa layunin ng Panginoon. Huwag na tayo tumingin sa iba. Tumingin tayo sa Panginoon na siyang panggagalingan ng ating tulong. Katulad ni Daniel. At sana ipahayag ng Panginoon ang kanyang plano sa atin na kung saan tayo ay magkaroon ng tibay ng loob, tibay sa ating pananampalataya, at patuloy na paglilingkod at pamumuhay sa Panginoon. Panginoon, pagpalain mo ang bawat isa sa amin. Salamat sa paalala na ito. Hindi man namin nakikita ang inyong pagkilos, ang inyong kamay, Panginoon. Ngunit tulungan mo kami na magpapatuloy na humawak sa inyo ng mahigpit, that we will cling on to you and hold on to you and depend on you until such interruptions, just like this, the Father, will come to pass. Pagpalain mo, Panginoon, ang bawat isa, kanilang mga pangangailangan na inyong tugunan. And Lord, patuloy kami na humingi sa inyo ng inyong pag-ingat at pagbigay ng kalusugan, mabuting pangatawan sa bawat isa sa amin, sa aming mga pamilya, sa aming bayan, Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you.